So yun mga kakuya kong TV, marami akong nakitang may putol na sa mga side wheel ko sa tricycle. So weldingin po natin. Gawa po sa daan kasi yan dyan sa lawa, masyadong sira-sira daan. So yan, pakita ko sa inyo yung mga putol guys. So yun guys, ito pa isa, ayan, naputol na rin. Tsaka ito isa sa ilalim. Kita niyo ba guys, ayan siya, putol na siya guys. Ayan, kaya kailangan wildingin na guys.